Hello guys! Welcome to my channel. Ayun guys, mag-practice na naman ako guys. Op. I will cook a pork mechado. Pwede rin pork menudo. Gisa ko na po guys ang bawang, sibuyas, then yung baboy. Ngayon, nilagay ko na ang hotdog. Then, I will put the potato. Try na natin ang patatas. At haluin. Maliit yung aking lutuan. Mag-experiment na naman si Gina. Mahilig mag-experiment kasi guys, hindi po ako expert sa kusina. Kaya akin ay practice lang guys. Basta pag masarap na guys, okay na yun guys. Then we will put the sauce. I'll use UFC ready recipe mechado sauce. Mechado sauce. Isama natin sa paggisa guys. Sabi, masarap daw pag naggisa daw ang sauce. So, gagayain natin guys. Gaya-gaya lang hanggat sa matuto. Pag masarap ang resulta. Ngayon. Then, we will mix it. Aroy, ininit na ang sandok. Oh, masarap po pala guys, no? Totoo nga pagkasama yung sauce na gisa. Parang ang sarap ng luto. Oh, saucy. Looks so yummy. Lagyan natin ng sesame. Lagyan ko ng pork sabor. Para maglasa ang pork. La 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 la. Tapos inubos guys. Then we'll put the black peppers. I love peppers. Then we have to mix again. Wow, looks so yummy. Pwede na pala guys, mag-practice na lang guys. Pag may handaan, yun na lang lutuin ulit. Para diba? Para meron tayong pangdagdag. Ayan. Carrots na lang kulang ito. Meron ako doong tawag nun
green peas. Maglagay natin ako. Nasunog na yung hotdog. Dalit ang po guys ha. So guys, lagyan natin ng jolly green peas. Tinanggal ko po yung sabaw guys. Di natin isama yung tubig. Yung ano lang, i-drain yung water niya. Wala siyang sabaw. Tan tan tan. Tan tan tan. Tan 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 tan. Tan tan tan. Oh. Ganun pala, isama paggisa ang sauce. Kaya tomato sauce. Sa mga sauce, isama pala siya paggisa para mas malasa at ang ganda na tingnan guys. So kala mo marunong gaya ayan guys. Lagyan natin ng konting sabaw para may sabaw. Hinaan ko na lang yung apoy kasi nasunog na yung hotdog guys. Luto ko muna yung pork para yan, para may sabaw guys. Luto ko muna yung pork para malambot siya bago ko hinalo yung ibang ingredients. Tang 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 tu. I-simmer natin guys ng few minutes. I will put some salt. Baka matabang. Ang pork guys, nilagyan ko na yun ng salt para maka-absorb yung alat. Tikman natin. Lagyan ko ng salt guys, salt. Asin. Guys, so sila guys. So ito ay ang flavor ay mechado. Or para din siyang menudo. Pero yung sauce niya ay mechado. Guys, kain na po tayo guys. Meron na tayong ulam. Nagpraktisan lang po guys. Nanapoy. Guys, pag daw medyo oily na, luto na yun. Okay na yan guys. Ta-ta-tan. Ching, ching, ching. Wait for a few minutes. We will let it simmer for a while. Oh my God, nabubulol na ako. Yan, sino gustong tumikim? Kana po. Yan na ang ating pork mechado with hot dog, carrots, potato, and green peas. Wala tayong carrot this time. So, kung ano na lang po ang meron.
Ito na po guys, ang ating pork mechado. Pork mechado. Tingnan natin kung walang ilaw kung ganda ba. What? That is without the flash. Ching, ching, ching. Oh. And with lights on. Lights on. Yung lights off. Saan ba siya mas maganda? Tignan. Parang mas maganda yung walang ilaw. Lights on. Oh. Ching, ching, ching. Dun, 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 dun. And lights off. Lights on. Thank you for watching, guys. Please subscribe to my channel. This is a pork mechado from Gina TV or Hobbyist Mom. Thank you for watching again. Please subscribe to my channel. And delay. Bye bye. Thank you for watching.